Kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Alas 7:35 na. Ang oras po. Hatod sa Indocan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay Punong Barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indo ni Dr. Rudy Ante. Pipaaram po sa Gabosan sa iyang klinik bukas asinyaon siya oral daw sa Santa Teresita Hospital. Sering man, feel the heat of summer as LCC Supermarket brings you ready set summer promo. Hot deals await you from March 25 to 31 like buy 2 Coke regular 1.5 liters for only 110, save 10 pesos. Buy 4 take 1 Nestle Chuki Calcien 180 ml for only 74, save 18.5 pesos. Tide Perfect Clean Powder Garden Bloom 725 grams plus Downy Green o Garden Bloom Laundry Fabric Softener. Refill 670 ml for only 184.4, save 36.60 centavos. Sunsilk Shampoo Strong Long Green 350 ml for only 138.75, save 46.25. Buy Selecta Supreme Ice Cream 1.4 liters. Free Selecta Supreme Ice Cream 3-in-1 1 liter for only 250, save 99. So don't miss LCC Supermarket Ready Set Summer Promo from March 25 to 31. Visit any LCC supermarket near you for more hot offers. You can also like and follow us on our special Facebook and Instagram accounts at LCC Supermarket to be updated with our promos. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Diatubs. Basta diarrhea, Diatubs the best. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Sabado, mga tugang March 27. Ito po ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. sa programang Radyo Klinika. Mga tugang almost 10,000 ang bagong COVID positive sa bilog na Pilipinas. Susog po sa report yan kan Department of Health, igwa kita ki 9,839. 9,838 na bagong kaso ng COVID-19. 54 ang nagadan. Kaya mga tugang, nagdadakol tabi uminabot sa 13,149 ang recorded mga tugang nagadan na konektado sa COVID-19. Ang nahilingon niya na solusyon kan sa tuyang gobyerno, magin kan mga health experts sa WHO, iyo ang pagpapasunod mga tugang kang tama na health protocols, minimum health protocols, tama na pagsuolog nin mask, face shield, social distancing, iyan na tama na paghugas nin kamot. Apera ka iyan ang nahilingon niya na solusyon kan bilog na mundo. Iyong mga tugang ang bakuna o kaya mga vaccine kontra sa COVID-19 para po makuha ang pigaapon na herd immunity. Pero may pinagkakasiributan mo niyan, may pinag-irestoryahan
mga tugang duman sa Metro Manila sa ngunyan. Nadangog na po nindo ini na ivermectin. Nadangog na po nindo ang bulong o tataramo na ivermectin. Kung iyon na, iyan po nga aramon tangon yan. Kung daipa, iyan po ang ipapaaram ko sa indongon yan. Nakaantabay ang mga paradangog na to sa 97.1 OKFM Sorsogon City, 97.1 OKFM Daet, Camarines Norte. Good morning kay SM Ferds dyan sa OKFM Daet at saka kay SM Andy sa OKFM Sorsogon. At tayo po ay live sa Facebook Live, mga tugang sa Bilog na Mundo. Sering man, mga tugang digdi po sa DCGB Legazpi, Asin Probinsya, Canalbay. Gustong sabihin yon, we are being heard worldwide, region-wide, Bicol region at saka po sa iba-ibang parte kan mundo. Ang sa tuyang resource person, ngunyang pong aldaw, iyong mga tugang ansaro na graduate kang University of Santo Tomas Faculty of Medicine and Surgery. Siring man, mga tugang practicing physician for more or less mga 59 years. Diyos ko. Hindi pa ako'y panganak. Doktor na pala to. Yung kausap natin. Grabe ka mo. Hindi pa ako pinapanganak. Doktor na pala to. Nakausap natin, ha? Mayroon, ang kanya pong specialization, mga kaibigan, is cardiology. Sa puso, John. Heart cardiology siya. Isa po siyang cardiologist. Ha? Internal medicine at saka occupational medicine and insurance medicine po. Yan ang kanyang mga expertise specialization. At saka naging medical director po ng Alliance PNB Life Insurance Incorporated. Emeritus Life Member po ng Philippine Medical Association. Fellow, Philippine College of Cardiology. Yan. At saka Fellow, Philippine Society of Insurance Medicine. At saka Fellow, Philippine College of Occupational Medicine. At saka Emeritus Life Member po ng Philippine Heart Association. Chairman po ng Advocacy Doctors for Life. Itong mabigat, ha? Doctors for Life. At saka National Board Member po ng National Board Members and Assistant Corporate Secretary of YMCA of the Philippines. At saka presidente po ng Young Men's Christian Association of Makati. And former medical examiner po ng United States Embassy. Yan. Ano nga itong sinasabi natin na ivermectin? Yan yun. Pinag-uusapan to ngayon sa Manila at saka, actually narinig ko na ang bagay na to. Makakausap natin ngayong araw, mga kaibigan, walang iba, Dr. Ray Chavez. Dr. Ray, magandang umaga po. Welcome po sa DCGB at sa Bicol Region. Good morning, Henry. Diyos marhay na aldaw. Wow! Diyos marhay na aldaw po sa imo, Dr. Ray. Kumusta po kayo? Ay, mabuti. Maraming salamat, sir, sa oras mo ninyo dito sa DCGB at sa buong Bicol Region. Sabi ko nga po kanina, napapakinggan tayo sa mga FM stations namin sa Sorsogon, sa Daet, at Camarines Norte. Naka-Facebook Live din tayo ngayon. In other words po, Doc, worldwide at saka region-wide ang ating broadcast ngayong araw dito po sa DCGB. Okay. Doc, unang-una po, naririnig din namin itong salitang ivermectin. Pwede ko pa ma-explain kung ano itong, para sa ano ho talaga itong ivermectin na ito at bakit po ito inimbento, Dr. Ray? Well, thank you, Henry. Ang ivermectin ay lumabas yan o dahilan sa malaking nangyayari sa ating mundo, no? Itong tinatawag na pandemya. Opo. Kaya ang lahat na tao ay naghahanap ng lunas, no? Kung paano. Kaya isa nga yung bakuna, ngunit hindi pa natin completely vaccinize ating mga population, no? Because of lack of it. So, kaya naghahanap ang mga doktor kung anong lunas, as I said. Opo. Yun, napag-aralan ito sa Amerika, sa Europa, sa Africa, na mayroong gamot pala na pwedeng supuin ang COVID-19, no? Ito ang natin, itong ivermectin. Itong ivermectin ay na-discover ito ng
isang Hapon. Oho. Alam mo ba na na-discover niya, kumuha siya ng mga lupa, no? Sa golf course. Mhm. Tapos nakita niya yung mayroong mga, of course, mayroon yung mga microbes, mayroong mga kagaw. Opo. So yung mga kagaw, inano niya, parang kinulture niya Mhm. hanggang nakagawa siya ng gamot. Mhm. Yung gamot na yon para sa mga bulate. Ayun, originally for the bulate. Correct, bulate. Opo. No, in fact, nabigyan siya ng Henry, nabigyan siya ng anong tawag niya, Nobel Prize. Mhm. Mhm. No? Kasi nga talagang ang daming na nalulunasan niya doon sa Africa. Lalo na yung mga tinatawag nilang yung blindness, no? Opo. Oo. So, ngayon, ang nangyari, ang mga doktor sa Amerika, Europa, at saka sa Nigeria, kung saan saan, Mm. sinubukan nila ngayon sa COVID. Okay, okay. Mm. Oh. Mm. Ang nakita sa resulta nila, gumagaling ang mga pasyente. Oho. Ngayon, ang ano lang dito, dapat, no, yung mga tinatawag nating mild at saka moderate. Ayun. Mhm. Sa pag ano nila, pag susuri nila, Mm. pagka severe, hindi masyadong epektibo, no? Mhm. Ngunit ito naman, kung sa COVID talaga, mas maganda ito para tinatawag na preventive. Opo. Ibig sabihin, mayroon ka ng panangga. Mhm. Okay. Manangga kung halimbawa mayroong COVID na virus na pupunta sa iyo, Oho. talagang kakainin niya agad. Parang shield. Shield siya, panangga. Yes, Tama, Doc? Mhm. Ngayon, kasi yung COVID, kasi yung SARS-CoV, no, yung virus, no? Mm. Mm. Severe Acute Respiratory Syndrome Mm. virus, SARS-CoV-2 ang tawag niyang ang virus, Opo. kumakapit sa ating mga anong tawag nito, cells, Oho. ating mga selula, Oho. Oho. mula sa ilong Mhm. hanggang sa bronchos, hanggang doon sa baga, Mhm. doon sila pumapasok. Iyon. Ngayon, Okay. dito rin sa mata, pumapasok din yon. Ayun. Oho. Basta kaya kailangan natin yung mata, ilong at saka bibig. Kaya pala kailangan nating mag-face shield, ano? Correct. Correct. Mhm. Kasi nga, kumakapit sila doon sa mga, kasi itong kagaw na ito, Mhm. kumakapit doon sa ating mga cells, selula, Opo. na mayroon tinatawag naming ACE2 receptors. Mhm. Itong ACE2 receptors, doon sila kumakapit. Opo. So, ngayon, nakita ngayon sa mga nalubhasa, nung pinagawa nila yung eksperimento, Mhm. hinaharang doon sa pagkabit. Yun. Mhm. Yung virus, hindi na makakabit doon sa ating Mhm. selula kasi hinaharang. Aha. Yun ang unang-unang mechanism of action Mhm. ng ivermectin. Opo, opo. Doc, balikan ko lang po yung sinabi ninyo. Itong ivermectin na ito was originally manufactured or produced para sa bulate. Bulate ho ng tao o bulate ng hayop, Dr. By Merck, Ray? sa Merck ito, Merck. No? Oho. Merck and Laboratory. Mhm. Hindi, sa tao talagang unang-una. Sa tao, unang-una. Okay. Ngayon, ginawa rin na sa hayop, natural. Pero ibang klase ang pag-compound nung sa hayop. Iba rin sa ano. Mhm. Natural, iba yon. Yeah. Okay. Okay, nung binibigay nga nila sa mga bulate, Mhm. tanggal. Pati yung mga scabies, at pati yung mga kuto. Oho. Kuto sa ulo at saka sa baba. Mhm. Tanggal. Scabies. So, Ayun. talagang proven yun sa Mhm. mga tinatawag nating ibang klase sakit. Ngunit, Oho. nung napag-aralan nila na gamitin natin ito sa ano kasi pwede rin kasi ito, Henry, Opo. na pag inayos mo yung bituka mo, ang bituka kasi natin, Mhm. 80% nandyan yung ating immune system. Okay. So, kung mayroon kang bulate na hindi natin alam, Mhm. nagkakaroon tayo tinatawag na leaky gut syndrome. Okay. Yung
may pumapasok doon sa ating bituka, Mm. no? Na kung ano-ano. Mm. So, including bulate. Kaya yung ating immune system nasisira. Ayun. Okay. So, kaya nga ito, kung pinapatay mo ang bulate, ayos din. Oho. Diba? Nakakatulong din. Iba yung mechanism of action noon kaysa doon sa COVID virus. Opo, oho. So, Dok, tama ba ito na ivermectin? Tama ba ang term? Correct me if I'm wrong. Kung ano siya, pang-deworm ba siya? Or iba ang action niya? Hindi, Original talagang, function. Original function niya. yun na nga, yung ang mga bulate, Mm. inaalisan nila ng lakas. Aha. Oh, Yung nerve ng bulate, Mm. isirain niya Okay. hanggang kailangan ilabas mo. Okay. Di ba? Kasi pag Yeah. namatay yung bulate sa ating loob ng ating tiyan, Opo. lalabas yun. Mm. O, yun ang action ng una. Ayun. Okay. But ito nga, saka itong action nga sa COVID na Henry, talagang specific yan. Oho. Saka mayroon pang ibang action. Yeah. Mayroon tinatawag namin immunomodulator. Oho. Meaning, ang iyong immune system tataas. Mhm. Okay? At saka, kung halimbawa naka-COVID ka, no, it will prevent yung mga inflammation. Oho. Yung tinatawag namin cytokine storm. Mhm. Okay. So, it will prevent. So, mayroon pang limang action ito na chemical action nahirap i-explain dito. Mhm. Sa kailangan mga doktor lang. But, ang bottom line is effective. Yeah. Opo. Hindi Dr. ko Ray. lang malaman bakit ang ating Department of Health at saka FDA, Oho. sinasabi nila, palaging sinasabi, bawal gamitin ang ivermectin, Mhm. yung gamot sa hayop. Hindi naman ito gamot sa hayop eh. Oo. This is compounded for human being. Ibang klase. Mm. Actually po, Dok, yung itatanong ko sa yung sunod, kasi po, just this morning, mayroong balita from DOH and Food and Drug Administration na sinasabi nila na kinakailangan na po mag-ingat ang publiko sa paggagamit ng ivermectin dahil po ito ay gamot sa hayop. Ano pong reaction nyo dito? Misleading nga. Yun ang masama nga sa ating mga dyaryo. Mm. At yung ating mga sa TV, Opo. ikaw ka nandito ka rin. Mm. Sabihin natin, itong ginagamit namin hindi panghayop, ang tao. Oho. Okay. Bakit kami gagamit ng panghayop? Ano ba naman ang doktor? Oho. Hindi naman siguro napakakitin ang utak ng doktor na gagamit ng gamot para sa hayop, gagamitin para sa tao. Oo Hindi nga. pa, hindi. Mhm. Oo. Okay. Parang common sense Opo. ngayon eh. At saka nakikita natin na ang importante namin dito, putting patient first Mhm. in our agenda. Opo. Wala yung kung ano-ano pang iniisip ng mga tao na kumikita daw, ganito, ganyan. Oho. Ngunit hindi sila tumitingin sa aral ng iba't-ibang mga Mhm. siyensya sa ibang bansa, no? Kung Oo. magbasa lang sana sila, more than 60 now, Henry, Opo. ng mga studies. Ha? Makikita mo sa YouTube, makikita mo sa internet. Ngunit, Internet connection ni Dr. Ray. He's from Manila. ah, Yeah. mahina. Yeah, okay na. Doc, ano kaya po sa tingin ninyo? Oh. Bakit hindi ito basta-basta na-accept ng FDA at ng ng DOH? Kasi daw, ang sabi, wala pang special permit para gamitin ito para sa COVID-19. Wala pang application? Mabuti na banggit mo yon. Opo. Matagal nang nag-apply si Dr. Landrito Okay. ng LTO, later to operate nung factory. No? Mhm. Mhm. At the same time, Mhm. was asking for approval, no, of this ivermectin Opo. for human. Oho. Ngunit hanggang ngayon, wala pa silang sagot Mhm. na hindi ba. Ngayon, marami silang linalagay sa dyaryo, Oho. pati yung mga mga doktor, iba-ibang doktor, Mhm. sinasabi, mga expert, no? Mhm. Well, experts sila, pero kami naman,
ibang klaseng pagka-eksperto kasi sinusubukan namin eh. Oho. I see. Sila hindi nila sinusubukan. Oho. May Pero they mga are expert. Opo, may mga uminom na bonito dok sa inyo o may mga piniprescribe niyo ba ito sa inyong mga pasyente? Sinasabi ko nga, hindi nabanggit ko nga 9,000 na. Oh, oho, okay. In fact, nakita niyo siguro si Senador Enrile. Oho, okay. Di ba? Yeah. O, Senador Enrile, inom na. Ha? Okay. So, aywan ko lang kung bakit hanggang ngayon, tinatakot pa mga doktor na alisan kami ng lisensya kung magpe-prescribe kami ng ivermectin. Oho. Now, talaga dapat alisan ng lisensya ng doktor pag gumamit ng ivermectin na Panghayop. panghayop. Di ba? Talaga, hindi lang dapat alisan ng lisensya. Kukulong yan. Ikukulong yan, doktor na yan. Oho. Sinasabi ko kasi Dok sa balita kaninang umaga na yung ivermectin daw na nasa Pilipinas, yung panghayop, hindi yung pangtao. Ayun na nga, yun ang paniniraan nila. Kasi ito si Dr. Landrico, siya ang nag-import ng generic I see. ng ivermectin. Okay. Kasi generic lang yun eh. Mm. Pagkatapos kino-compound niya into 15 milligrams at saka anhydrous dextrose at saka binalot at capsule. Oho. So yung sinasabi nilang panghayop, tableta yon. Tableta. Ayun. Okay. So malaki pag-iba. Pagka pang tao, kapsula. Pagka panghayop, tableta o injection. Mayroon na injection yung panghayop. Yes, opo. Sabi ng isang texter natin, good morning Doc Ray at Henry, maganda po yung paliwanag. Pwede po mabigyan pa ng dagdag na justification kung bakit nakakatulong ang ivermectin kontra sa virus. Siya ba antiviral o antivirus? Ay, antiviral o antibacterial? Antiviral yan. Alam mo ang Antiviral. Ano kasi, ano yun lang natin mo sandali. Opo. Ang mga sakit kasi, maraming panggalingan eh. Unang-una, mayroong non-communicable disease at saka communicable. Opo. Itong communicable ay galing sa mga kagaw, microorganism, or pathogens. Ano yung mga pathogens? Bacteria, fungus, protozoa, virus. Okay. Itong virus, ay talagang itong klaseng virus kasi nga ito, alam mo itong virus, walang buhay ito eh. Kailangan nito host. Yeah. Kaya, Kailangan ayaw ng host. tao ang host. Oo, correct. Oo. Nag-umpisa yan sa, di ba, sa paniki. Yun lang talagang host nila. Pwede rin sa kamelo, sa camel. Yeah. Pwede rin sa pangulin, pwede rin sa civets, no? So yun ang host nila. So kagaya din ng malaria, ano ang host? Anopheles mosquito. Diba? Ano ang dengue? Aedes aegypti. So ang itong virus na ito, yung coronavirus, sa tao at saka from the paniki, to tao. ilipat sa tao. Kaya ang nito, yung pag nandito na sa tao, lipat sa tao. Lalo na ngayon na mayroon ng variant. Pag-usapan lang natin yung variant. Alam mo yung Yes variant? po, sir. Go ahead po, Doc Ray. Hindi mawawala yung variant. In fact, itong mga scientifico natin dito, mga experts, pinipilit na variant galing ng United Kingdom, galing Brazil, galing South Africa. Sabi ko, bakit ka pa maghanap ng ibang variant? Tayo mayroong variant. Lumabas ngayon. Tinatawag nila P3. Yes. Ang variant. Philippine variant. P3 ang pangalan sa atin. Pero alam mo yan, pangalan lang yan eh. Kasi ang virus sa mayroon niyang 30,000 genes. Na alisan mo lang yung dalawa, variant na. O di, ang daming variant yan. Oo. Di ba? Pagka nagbago. Kasi ang virus kasi, ano yan yung tinatawag naming ribonucleic acid, no? Yung galing sa DNA. Ngayon, may nakakabit ng mga nucleotides at tawag. Okay. So, yung mga nucleotide, pag natanggal yung dalawa, tatlo, no? Pag tinatawag nila, nag-sequencing kami. Ibang klase na kaysa nung una. Natural, nag-mutate ang virus eh. Ang virus will mutate. Yeah. Kaya ito sakit natin dito, Henry. Hindi ito mamawala ng 2 taon. Pabalik-balik ito, Henry. Yeah.
Oo. Kayo po, Dok, bilang expert sa pagdating sa ganun, sa tingin nyo, ilang taon kaya to mararanasan natin na problemang itong Baka pandemic? mga 2 taon eh. Mhm. Oh, kasi nga, ganito nakita mo, 1 taon akala natin pababa, lalo nga, pang patas eh. umami. Mhm. Tapos alam mo ba ngayon, ang masama ngayon, Henry, yung mga binakunahan, Opo. nagkakaroon ng COVID. Oo, Ngayon, that's correct. ang paliwanag ngayon ng DOH, hindi galing sa makuna yan. Nagka-COVID na siya bago iniksyonan. Kita Oo. mo? Ano yan? Bakit hindi umipikto? Mhm. Diba? Sabihin niya, ay, nagka-COVID yan bago binigyan ng bakuna. Oh, maski na nagka-COVID yan, nilagay mo bakuna, dapat natanggal na yan. Oo. O bakit positive pa rin? Yun. Okay. Marami. Ngayon, Opo. ang nakikita nila, doon lang sa San Lazaro, I think 39 Mhm. Oh. Opo. ang nag-positive. At saka marami Yeah. ng reports ngayon. Yeah. Doc Ray, ito ho ba na ivermectin na to, nabibili siya over the counter o kailangan ng doctor's prescription? Well, O reseta? actually, over the counter yan. No? Ayan, But- okay. Ako naman, kung halimbawa payagan ng FDA, Mm. ayaw kong over the counter. May prescription dapat. May reseta dapat. Dapat may instruction ng doktor kung paano inumin. No? Yes, Kasi yes. mahirap yun. Kasi alam mo itong ivermectin, Henry, ibang klaseng gamot ito eh. Mhm. Mhm. Dito lang ako nakakita ng gamot na iniinom tuwing 2 linggo. Every 2 2 weeks? Talaga ah? Yan ang prevention. Oo. Isang inuman after 2 weeks. Di ba? Tama? Ito. Kung uminom In ka fact, ngayon, ang susunod niya, magbibilang ka ng 2 linggo bago ka uminom uli. 14 days. In fact, nung una, 21 days. Ngayon, Oo. yung lumabas itong mga variant, Mm. so we decided to make it shorter. Oo. Kaya naging 2 weeks ngayon. Yeah. Okay. So actually, Ngayon, Dok, pagka may COVID ka na positive, ibang gamutan. Oo. Whether may symptoms ka o wala, Mm. ibang gamutan. So doon na yung doktor kung paano niya Oo. i-manipura yung gamot. No? Pwede isa araw-araw, Mm. 3 araw, isa araw-araw, Oo. 5 araw. So depende sa doktor yan, nakikita niya kung ano ang mga simptomas. Mhm. Oo. So ibig Kung sabihin, positive lang talaga, walang symptoms, oo. walang lagnat, walang sipon, basta positive lang, Mm. 5 Asymptomatic. araw bigyan mo, isa-isang kapsula. Yeah. In other words po, Dok, yung mga nakikinig sa atin ngayon, huwag silang basta-basta iinom nito na walang advice ang doktor. Tama ba? Well, actually naman, hindi rin sila makakuha kasi in-stop na nga. Oo nga, Dok, kasi kahapon, may tumawag sa akin at nagtatanong, nagpahanap ng ivermectin dito sa Albay, sa Legazpi. Nag-ikot yung reporter namin sa mga butika, wala hong supply. Wala talaga sa butika yan, hindi. Wala. Because it is manufactured by Dr. Landrito Oho. at saka sinusupply niya mga doktor. Ayun. Okay. So, pwedeng sa Manila or somewhere, and pwede siyang magkuhan. So, kung halimbawa Yes. po ito ma-approve as for public use ng FDA o DOH, saan ho ba ito, Dok, pwedeng makuha? O saan ito pwedeng mabili? Of course, doon kay Dr. Landrito Squad. Pero as I said, pinasara nga. Pinasara. Pinasara. Pero Pinas- ngayon, nadinig namin mga 3 gabi na ngayon na Mm. pinayagan na raw Mhm. ni Secretary Duque. Oho. Ngunit 2 days ago, naglabas na naman sila ng pananakot Mhm. sa mga doktor na aalisa ng lisensya pagka Oo. nagbigay. Sabi ko, ano ba ito? Wala, hindi mo malaman, black or white. Oho. Okay. I see. Dok, magkano ba ito? At magkano ang presyo nito? Napakamura. In fact, dati 35 pesos lang per capsule. 35 pesos per capsule. Okay. Ngayon, ang ginawa ni Dr. Landrito, ginawa niya 50 pesos. Mhm. Yung 15 pesos, imibigay niya sa mga mahihirap. Libre. Ayun. Okay. So in other words po, yung ginawa ni Dr. Landrito pala, especially manufactured siya, intended na for tao, di ba? Para sa Yes, tao of talaga. course. Oo. Siya ang nagmanufacture nito. Oo. Siya ang nagbili ng generic raw Mm. material road. Oh, I see. Okay. Bakit kaya, Dok, wala? Sabi mo kanina, until na wala pa pong action ang FDA at saka DOH tungkol sa application ni Dr. Landrito? Yun ang namin. At saka Mm. natinig namin na sinabi ni Secretary Duque, okay na yan.
Mhm. Pero wala pa rin. Ngayon, binibigyan nila yung mga gamot sa inchik, yung Kwanye, no? Oo. Oo. Itong mga Sinovac, mga Mhm. emergency use authorization ito eh. Okay. Sabi ko sana mabigyan man lang itong ivermectin ng AUA, Mhm. no? Kasi hindi mo Mm. pwedeng yung tinatawag kasi compassionate use. Mhm. Iba kasi yun, Henry, kung yun ang i-apply mo sa DOH or sa FDA. Oo. Bawat isang pasyente i-apply mo. Mhm. I see. Okay. Kaya ang gusto namin, AUA, no? EUA, emergency. Emergency Use Authorization. Ayun, yung pang ina-applyan ng grupo. Yes, pareho ng mga bakuna ngayon. Oo. So Pero- kung ma-approve yun, yung hinihingi ninyo para dito sa Yes. ivermectin Yes, na minamanufacture ng Dr. Landrito. Okay. Doon kanina tama ba yung pagkarinig ko po sa inyo? May na-mention ka na imported yung material nito at saka Yes. parang nagkiko na yata something ni Dr. Landrito. Saan ba galing ang Yes. material nito, Doc? At paano ito na nako-conceptualize? Mayroon naman yan sa India, mayroon sa China. Okay. Oh. So, it is what do you call it? Yung grade niyan is talagang human, no? For human. Okay. Kasi nga, yung human at saka yung sa veterinary, no? Sa mga animal, yun hindi mo kailangan alisan ng mga bakterya yun eh. Oo. Kung minsan, di ba, pag gumawa ka ng medisina, may nahahalo yung mga kagaw, di ba? Yeah. Yeah. O ito talagang malinis. Yes, opo. Okay. Doc, babalikan po kita ha. Mag-commercial break lang muna kami. Okay. Pahinga po tayo at saka magbabalik po ang programang Radyo Klinika makalipas lang ho ng ilang patalastas. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Gonna taste better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Beat, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugma na makabalik sa trabaho, makahagit ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang
ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, balik po kita mga tugang sa Radyo Klinika with Dr. Ray Chavez, ang ating kausap ngayong umaga. Doc, siguro I think parang kanina napasadahan nyo na ito, pero ulitin kong muli para sa ating mga listeners. Sabi niya, ng texter natin, where does ivermectin compound comes from? At saka, is ivermectin categorized as an essential drugs? Dr. Ray? Yeah, yung huling-huling tanong niya, yes. Yeah. It nasa national formulary. Mm-hmm. Oho. National formulary natin. Ibig sabihin, approved na, no, as a drug. Yun. Now, what they are doing, they are now considering it yung sa animal grade na. No? In fact, yung sinasabi nga nila dito, Henry, na bawal gumamit ng ivermectin bilang pampigil at panggamot ng COVID-19 dahil ito ay para sa hayop lamang. Naluluko eh. Panluluko yan eh kasi itong ginagamit namin ay hindi para pang-hayop. Yeah. Pang-tao. Very clear po kanina sinasabi ninyo na minamanufacture ni Dr. Landrito. Intended for humans. Yes. Mm-hmm. At saka, it has been tried already, baka mga 10,000 na siguro. Kasi kung hindi nahinto yan, mga 20,000 ang nakainom yan. Sana nga, baka mamaya, baka sakali, pinainom natin yung mga nasa frontline. Baka hindi nagkasakit yung mga nurses at mga doktor. Okay. Doc, may text po dito, Tagalogin ko na lang kasi Bicol siya. Sabi niya, Henry M., the best doctor po iyan na na-interview mo. Totoo iyan na sinasabi niya, talagang his words prove his experience. Ang mga doktor na nagpupush daw sa ivermectin, mga automolecular doctor yan. Yan ang approach kan pagbulong ninda. Is this correct, Doc?
automolecular, marami. Doktor? Maraming pinag-aralan din namin kung paano nga Oo. ang action Kasi nga, Mhm. ang mga doktor, kung hindi mag-aaral ukol sa aksyon ng mga binibigay nila, Oo. hindi doktor yun. Ayun. Okay. So, Hindi, utusan yun, utusan. oh, so what is this? So what, tama Dok, itong sinasabing automolecular doctor, yung pinag-aaralan niyo, tama, yung takbo Yeah. Well, alam mo, ng mga sakit, tama? Mhm. yeah, nung araw kasi, ang mga doktor, o mga scientifico, wala pang alam ng molecular na yan. Mhm. Ibig na sabihin ng molecular, nandoon tayo sa inabuturan, sa loob ng selula Aha. ang pinagdala natin. Mm. Kagaya itong nangyari nga ng ivermectin, Henry. Apo. Pinag-aralan namin kung paano siya pumasok sa loob ng himay-may sa selula. No? Kagaya rin ng mga bakuna kung paano sila pumapasok. Oo. Pinag-aralan namin yan. Oo. And these are cellular molecular science. No? Mhm. So, pinag-aralan namin. In fact, banggitin ko na rito. Yeah. Kasi nandiyan ka sa Bicol, Opo. mas swerte kayo kasi yung inyong kinakain, na coconut oil, Okay. napaka-bisa yan ng antiviral. Oo nga, sa gulay. Mhm. Oh, yeah, kung ano mang pagluto nyo doon, Gata. anong tawag, laing, yung laing, di ba? Oo, correct. Basta lahat ng mga mayroon kayong gata Mhm. Mhm. Ngayon, itong gata, napakaganda yan kasi mayroong lauric acid yan Yeah. Oo. Lauric oo. acid, Mm. yun ang pumapatay sa virus. Mhm. Yun ang panangga. Lauric acid. Oh, Uric yung lauric acid. acid. Ngayon, Oo. pagka pagka kinain mo yan, mapunta mo sa katawan mo, magkakaroon ng makonverted into monolaurin. Oo. Yung dalawa ngayon, yun ang antiviral. Mhm. So, Opo. yun ang ano diyan. Oo. Di ba Dok, sinasabi po ng iba na yung gata ng nyug ay mataas ang bad cholesterol? Mali yun. Mali. Mhm. Mali. Ang coconut oil, especially yung tinatawag na virgin coconut oil, Ayun, virgin coconut oil. ay mataas sa medium chain triglyceride, MCT. Oo. Medium chain. Kasi yung masama, yung mahaba at saka yung maiksi. Mhm. Pero yung medium, maganda yan kasi nga, yung good cholesterol, Opo. pinapadami niya. Yung bad cholesterol, pinapakunti. Iyon. Okay. Dok, Yun ang epekto ng medium chain. yeah, opo. Sabi ng texter natin, si Marie Aquino, nanonood sa Facebook Live natin, pwede bang gamitin yan na na-expose sa virus para ang magandang medisina yan? Na-expose ka pa lang sa virus, Dok. Pwede na ba to? Sa tingin ninyo? Pwede pang habol yan. Basta doon sa mild at moderate. Opo. Yeah. Ang symptom. Mild and moderate. Pagka hindi na makahinga yan, kailangan hospital yan Mhm. Saka hirap mahabol. Mayroon ding nalilibre no, sa mga studies nila, Mhm. maski doon sa severe ang tawag, Opo. may nalilibre din. Yeah, opo. Dok, isa sa mga viewers natin, sabi ni Aleta Hernandez, sabi niya, may nabasa po ako na may neurological side effects daw ang ivermectin. Reaction po, Dok? Yun ang ano nila, yun ang again, paninira yun Neurological side effects daw. Okay, go ahead po. Yeah. In fact, ang bakuna ba walang neurological effect? Hindi ba na tumatabi yung mga mukha? Mhm. Oo. Ang daming na-stroke, no? Mhm. Ngunit, ang lahat namang kinakain, pagka hindi naman yun food grade, Oo. talagang may side effect yun. Hindi. Mhm. Either maliit o konti. Depende sa tao. Oo. Kung mahina ka, pwedeng malaki ang side effect. So, Opo. I see. Okay, Yeah. Doc. Nabanggit mo rin lang naman yan. Let us talk about the side effects or adverse reaction ng ivermectin. Was there any? Are there any side effects or very adverse rare. reaction? Mayroong sinasabi sila na mayroong nagtatay. Sa bagay, sinabi ko na sa'yo kanina, baka may bulate yun. Kaya gusto ng katawan, ilalabas. Opo. Oo. Oo Ngayon, nga. mayroong iba kinakate. Mhm. Ngunit, ito ay gamot sa kate. No? So, depende yung mga, pero sa malaking side effects, Henry, wala silang nakikita. Aha. Except na yung matatakaw sa alak,
medyo delikado yan sa kanila kasi nga ang pasok dito pasok sa bibig, no? Pasok sa bituka, pupunta sa atay. So, ang nakikita nila na mayroong mga nagkakaroon ng mga fatty liver ang tawag. Very slight liver function test na at saka yung iba, yung ang bawal, yung of course, yung mga may sakit sa stroke, meningitis, bawal yun. So may mga sakit ho na may adverse reaction itong ivermectin. Yeah, Tama, well, Doc? doon lang, yun lang mga sa atay at saka sa That is why kailangan ho ng doctor's advice before na uminom in case ma-approve ito in the future. Para makuha yung history. Iyon. So, kailangan ng doktor na advice para matingnan. Hindi tayo basta-basta iinom nito kung mayroon tayong ganitong gamot. Is that correct, Doc? Tama Yeah. yun. Opo, okay. So, with that po, Very rare ang mga side effect. Okay. very rare, okay. So, is that po, sa ngayon po, Doc, na ano yan, na ang tingin kasi ng buong mundo at saka tayo sa Pilipinas, the only salvation daw, or the only solution for this problem, itong pandemic natin ay vaccine. Ano? So may ino-offer kayong ganito na solusyon sa ating mga kababayan. How soon po ito, gaano ho ba ito kadali na ipaglalaban natin, Doc, para mapakinabangan ng publiko, lalo na kang mga nakaraming Pilipino, pagdating po sa ganitong sitwasyon sa Pilipinas? Okay. Unang-una, ang bakuna, kulang tayo. Di ba? Kailan yung iba nga hindi na ilan lang libo ang nabigyan sa atin. Opo. Napakakunti. So hanggang mga 3 taon yan tayo matatapos. Ngunit ito, nandyan na, pwede natin i-manufacture dito. Ibudbud mo yan, ha? At saka prevention ito, ang importante nito. Yun, ang bakuna, hindi naman hindi naman sa kalaban namin ang bakuna. Yeah. Nasa konsensya na yun paggamit sa bakuna. At kami sa pro-life at saka sa Doctors for Life, hindi namin talaga ina-advise ang bakuna, lalo na kung nanggagaling sa aborted fetal lines. Okay. Nadinig mo na ba yan, Henry? Yeah, Kaya Opo, Doc. bakuna ginagawa doon sa mga ina-abort na bata. Yeah. May aborted patient na tinatawag na may epekto. Yung bakuna, ginagamit doon sa mga aborted fetus. Okay. Galing sa bato, galing sa mata, galing sa baga. Yung mga cells sila, yun ang nagpapadami doon sa bakuna. So, yan tinatawag ng fetal lines. Opo. So, aborted fetus. So, hindi kaya ethical ang namin dito, no? The moral and ethical issue comes in. Kaya kami sa Doctors for Life, hindi kami nag-advise na magpabakuna doon sa mga bakuna na nanggagaling sa mga bata na inabot. Ayun. Opo. Doc, may text. Yeah, may isang text po dito. Sabi niya, if ever over the counter siya, bakit po kailangan ng doctor's advice sa pag-inom? Unang-una nga, babalik naman ako. Wala nga yan, wala. Ayun. Paano mag-over the counter kung wala? Diba? Hindi nga available eh. Hindi available. Paano mag-over the counter yan? Wala nga eh. Wala. Kasi walang approval, di ba? Sabi mo, ipinasara po yung gumagawa niyan, si Dr. Landrito. Pinasara siya eh. So wala, it's not available for now sa ating mga sa ating mga butika. Okay. So anong ginagawa, Doc, ng grupo para mabigyan ng permit na makapag-operate itong grupo, itong drug manufacturing office po ni Dr. Landrito? Makita mo ngayon, napakadami ngayong grupo na mga nagsasalita, saka sumusulat sa Department of Health. May maraming petisyon na pagbigyan na nila ito para masulba natin itong problema natin sa COVID. Makakatulong man lang, samantalang wala pa yung mga bakuna para mabigyan na natin yung taong bayan, lalo na yung mahihirap. Kasi mahihirap ngayon, napakababa yung yung priority nila kung kailan pa sila mabigyan.
saka napakadaming mali ng atong natin itong bakuna. Oo. Alam mo, bakuna, inuuna yung healthcare workers, no? Sa front lines. Okay yun. Kasi exposed sila eh. Yeah, Ngunit, correct. ang nakikita ko dapat ineksyonan nila. Halimbawa, sa bahay mo, isang tao sa inyo. Halimbawa, isang anak mo, nagkaroon, huwag naman sana. Dapat ang bibigyan ng ineksyon, kayong iba. Yung na-expose. Yung kasama Mali yung ginagawa nila eh. Halimbawa, sa isang barangay, mayroong bahay. Okay. May isa na mayroong positive. Yung ginagawa nila, kinukuha nila yan. Isolate. Isolate nila. Kung minsan, hindi na. Opo. Sinasabi, dyan na lang kailangan mag-mask kayo, etc. Pero nandoon pa rin yung tao. Yun ang kadamihan sa atin, kaya tinatawag nila cluster ang dami. Because, naghahawaan eh. So sana, kung mayroon kang nakita ng isa, dyan sa isang bahay na yan, yung iba, bigyan mo ng bakuna agad. Hindi na kailangan nyo, pipila ka pa, yung kailangan mga elderly, kailangan mga ultimo itong mga mayor ngayon, inano pa nila, ino-ombudsman pa nila kasi nga nakabakuna. Yung mga ganon, hindi na kailangan yung aksaya na ng oras yan. Ang importante rito, bigyan ng bakuna yung tama na kung sino ang bigyan. In fact, sa Mandaluyong, kami dito, mayroon kami isang paraan dito eh. Na yung halimbawa, mayroon kaming isang positive sa isang bahay. Yung isang positive, iwan namin sa bahay, tanggalin namin yung ibang kasama. Yun ang i-isolate. Yan ang tatawag namin reverse isolation. Yeah, okay. Dok, itong isang tanong ng listeners natin, pero kanina napaliwanag mo ito eh, kung bakit siya. Pero ulitin ko lang sabi niya, nakabili ho ako ng injectable na ivermectin ginamit sa aso ko. Ang sabi kang vet ko, anti-parasite da ito. Narahay dog, ibig sabihin ng narahay na, anong tawag yan sa Tagalog? Narahay nakuan siya, nawala yung sakit. Di ba? Wala, gumaling. Mahirap talaga ako managalog. Mahirap talagang managalog eh. Gumaling siya. Very healthy daw uli ang dog niya. Ang COVID daw, virus, bako, hindi naman parasite. Reaction po, Dok. Di ba kanina inano ko nga? Na-explain mo kanina kung bakit. Ang parasite, tayong lahat, baka may parasite tayo eh. Tayong lahat, May parasite tayo. Kaya tawag microbiome yun sa loob nating Mas pagka kang masamang bakterya dyan, o masamang parasite. Dapat maalis yun. So, gagaling ka rin, diba? Kaya sabi ko sa'yo, doble yung epekto eh. Maalis yung parasite. At saka mamatay yung virus. Oo nga, Dok. Kasi naintindihan ko yung sabi niya, yung bulate, kung nasa tiyan mo, limbawa, isang parasite yan, kung mamatayan, maalis yan dyan, hindi siya, makakatulong siya para lumakas ang immune system mo. Tama po, di ba? Correct. Kasi kung may bulate ka, hihinang immune system mo. Yes, nilinis mo yung leaky. Yung mayroong leak. Yes. Leaky intestine. Ibig sabihin, alisin po yung kausa kung bakit ka nagkakaroon ng mahinang immune system, ma-maintain na malakas yun ang rason kung bakit may laban ka sa ating COVID-19. Tama. Iyon. Okay. Kasi malakas yung immune system mo eh. Yes, Doc. Okay. Importante naman sa sakit. Ang sasakit, ang laban nandyan, yung immune system ng tao at saka yung kalaban mo na microbio. Opo. Okay? Kung malakas ka, talo siya, magaling ka. Yes. Okay. Doc Ray, maraming salamat po sa inyong oras po dito sa DCGB, sa OKFM Daet, OKFM Sorsogon. Maraming salamat po. Unless po na mayroon kayong gustong sabihin pa sa mga nakikinig ngayon. Go ahead po. Ay, salamat din Henry. No? Pero bago ako magtapos kumustahin ko muna yung brad ko binanggit ko kanina si Dr. Ante. Kabrad mo si Dr. Rodi Ante? Yeah, very close friend ko yan. Saka yung misis niya, kaklase ko. Talaga? Kaibigan ko po yun. At saka ninong namin siya sa kasal, Dr. Rodi Ante. Saka binanggit mo kanina kasi yung pangalan. Yan nga, oo. Nag-sponsor siya sa time check namin, Dr. Rodi Ante.
Kumusta po nakikinig po yon, nakikisiguradong kikinig po yon. Ano yun? Okay, ngayon salamat na pinagbigyan mo ang Doctors for Life na magpaliwanag ukol dito sa ivermectin at saka sa sakit na COVID-19. Salamat at saka sana matulungan mo kami kayong mga taga Bicol na makumbinsi natin ang DOH at saka FDA na ibalik na yung produksyon ni Dr. Landrito para ibigay na, marami na sana umabot na sa Davao yan Okay. Marami sa Davao. Kasi medyo matagal-tagal na rin yan pinag-aralan niya mula nung Marso sa taon. Tapos nung I think Mayo siya nagpalabas ng gamot. Napakaganda. Yeah. Sana po ma-approve muli ng maraming salamat at saka sa ulitin. Yes sir, maraming salamat Doc. Kita-kita tayo muli sa susunod pong mga araw. Maraming salamat po sa inyo. Alright. Thank you mga kaibigan. Dr. Ray De Chavez. Dr. Ray De Chavez, yan po mga tugang ang satuya na resource person ngunyan pong aldaw para po sa tuyang kaaraman. Si Dr. Ray De Chavez, mga tugang, saro po siya na graduate po sa University of Santo Tomas, Faculty of Medicine and Surgery. Tapos practicing physician for 59 years. Ang specialty po niya ay cardiology and internal medicine, occupational medicine and insurance medicine, medical director, Alliance PNB Life Incorporated, Emeritus Life member, Philippine Medical Association, Fellow, Philippine College of Cardiology, Fellow, Philippine Society of Insurance Medicine, at saka Fellow sa Philippine College of Occupational Medicine, Emeritus Life member, Philippine Heart Association, Chair, Advocacy Doctors for Life. Siya pala ang chairman ng Advocacy Doctors for Life. National Board Member and Assistant Corporate Secretary of YMCA of the Philippines, President of Young Men's Christian Association of Makati. Formerly, Medical Examiner po ng United States Embassy. Iyan po mga tugang ang kabilugan kasatuyang programang Radyo Klinika. Salamaton po sa live broadcast natin sa 97.1 OK FM sa Daet Camarines Norte. Thank you po SM Ferds OD at saka kay SM Andy Espinar ng 97.5 I think. Sorry po hindi ko ma-recall yung frequency ng DCMD Daet. Basta po walang ibang OK FM dyan sa Daet Walang ibang OK FM dyan sa Daet. At saka walang ibang OK FM po sa lalawigan ng Sorsogon. Ito po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ay si Dr. Okay na. Dr. Wilma, mamaya po Dr. Wilma, maraming salamat po sa inyo. Mamaya, Dr. Wilma Good afternoon po. Good morning po sa inyo. Salamat kan sa inyong pagantabay, mga tugang ivermectin. Baka po yun ang pag-asa na makatabang po sa Satuya Gabos. In kaso po, kung ma-approve giraray kan Department of Health ang sinabi ng advokasya kan grupo nin mga doktor, lalo na po duman sa Metro Manila. Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Permitang